ng nabili ko na item sa Shopee, which is for my dogs. Ito yung Kick and Flea Dog and Home Spray. So, this is a brand of VetCore sa ano siya? VetCore. At ano, talagang sobrang bango niya nung na-try namin sa aso niya. So, I wanna share with you guys kung sino yung mga aso na maraming kuto at saka yung may mga amoy na hindi matanggal. Ito yung sagot niya. So, this is only for 200 plus siguro siya. So, mabango siya guys. And this is prevent ticks, fleas, flea, and flea eggs. So, sobrang bango niya. You can try. And then, sa pinagdalhan ko na seller is mabait siya. So, meron siyang, ano dito, procedure kung paano gagamitin sa aso. At may palibre pa siyang, face mask. Ito siya guys. Palibre siyang face mask. So, ito kung paano gagamitin is, palikuan mo ng inyong aso. Tapos, patuyuin mo ng mabuti at saka i-spray ang tick and flea. And of course, shake well before use. Gano'ng kadalas ang paggamit na to? 2 weeks protection po ito. Kung bawal na lang po once a week po siya paliguan, ganun din po ang pag-apply ng spray. So, tuyo po dapat ang aso bago i-spray sa buong katawan. Ito ilalagay ko sa video guys, para mabasa niyo ng buo. So, yan naman po guys. Just want to share kasi mabango siya at talagang gusto ko yung amoy niya. Napaka